Great day mga bossing! Para sa video natin for today, isi-share ko lang yung palengke ride ko a day before my morong ride kasama ang ating mga kapadjakers na sina Direct Wayne at Mel Bicicleta Bike Vlogs. Samahan niyo ako mamili ng paborito nilang longganisa at pagkain namin for breakfast bago kami sumabak sa ride lalo na sa mga amunan ng Morong Bataan. Tara! Magkano dito? Kilo. Sandaan ang isang guhit. Patingin ako ng sandaan, gano'ng karami? Gano'ng karami? Ay, hanapin ko. Sa may tali, papa. Kaya kailan. Alright, bali dito lang tayo sa Dinalupihan Public Market, bumili nitong mga dilis. Tapos, pupunta naman tayo ng Butad, Florida Blanca para bumili ng longganisa. Doon lang kasi available yung specific na paborito naming longganisa na naging favorite na rin ni na Direct Wayne at Papi Mills mula nung natikman nila nung una naming collab ride. Pabili ba? 20? Ito gumos? Ah. At habang binabagtas natin ang Kaulaman Beach, shoutout muna sa mga kasama ko sa Team Kapadjakers na sina Direct Wayne, Mel Bicicleta Bike Vlogs, Dennis Montible, JG TV Vlogs, at Elvis Bike Sport. Ito ang public market ng Butad, Florida Blanca. Bukod sa dito ko nabibili ang fave namin na longganisa, mura din ang bilihan dito lalo na sa karne ng baboy dahil sila na rin mismo ang kumakatay ng mga binibenta nilang karne. Hindi ako longganisa. 3 kilo. Gawin mo gawin mo 3 plastic. Isang kilo. Ah. Tapos, magkano yung kilo ng baboy? 240, 250, 260. Wala akong lugayo lang. Magkano yung kilo niyan? Habado. 220. Tapos tapos sa akin. 1 kilo. Ano dito boss? Kasi kung yun nasusundan na sa ating Pabili ako ng jumbo na itlog.
Yung jumbo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi naman hotdog, sabi ko itlog. Isang tray po. Ano lang, 12 pieces lang. Okay. Dalawang pipe ko. Dalawang Basta sandal ko lang saglit ha, para malagay ko lang yung gamit ko. Ah. Nadadanan mo? Salamat. Yun, mission accomplished mga bossing. Nabili ko na yung aalmusalin namin bukas at pabaon ko longganisa para kina Direk Wayne at bisikleta. Kaya, uwi na! At dito na nagtatapos ang ating video for today mga bossing. Salamat at sinamahan niyo ako sa ating ride for today. Hanggang sa muli, ako po ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na laging nagsasabi ng live to ride, ride to live. Kita-kits! Bye-bye! The next day. Ito talaga pinunta namin dito. Yun, no? Ang infamous longganisa at ang itlog at sinangag ni Sir Jack. Yun talaga yun. The best.